po nating dish ay ang lemon garlic butter chicken with broccoli. Ang ating pong broccoli ay nagtataglay ng mga bitamina na nakapagpapaganda ng ating mga mental health. Samantala, ang chicken naman po ay nagtataglay ng mga nutrients na nagpapataas ng mga serotonin na nakapagpapaganda ng ating mga mood. Budburan ng asin at paminta ang manok. Ngayon naman ay i-dredge natin ang manok sa harina. Magpainit ng kawali at lagyan ng mantika at butter. Ipiprito na natin ang ating manok at babalik ka rin from time to time hanggang sa ito ay maluto. Pagkaluto ng ating manok ay isang tabi. Bawasan din ng kaunti ang mantika sa cooking pan. Igisa ang bawang at bell pepper at lagyan ito ng tubig. Pagkakulo nito ay maaari nang ilagay ang lemon juice, butter at lemon zest. Hayaan ulit itong kumulo hanggang sa mag-reduce yung sabaw. Ngayon ay ibabalik na natin ang napritong manok. Ilalagay na rin natin ang broccoli. Pakukuluan lang ito ng 5 minuto at maaari na natin itong ihain. Ang huling food for good mood, tunghayan sa pagbabalik ng minu-minuto. Mga kapatid, ayon po sa isang pag-aaral na inilathala ng American College of Physicians sa kanilang ACP journals, doble raw ang tsansa na masawi dahil sa komplikasyon sa COVID-19 ang mga lalaking severely o extremely obese o yung may body mass index o BMI na 40 to 44. At quadruple naman daw po yung risk sa mga kalalakihang may BMI na above 45. Ang epekto ng pagiging obese sa pagdala ng pagkakasakit ng COVID-19 ay ang health issue na ating tatalakayin kasama si Dr. Mia Fojas, ang presidente po ng Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity. Magandang umaga po sa inyo, Doc, and thank you for joining us. Good to see you again after so many years. Yeah. Hello, Cheryl, and hello to everyone watching and listening to your program. Ano po ba ang ibig sabihin pag sinabi nating body mass index o yung BMI? Ito ay isang measurement kung gaano karaming taba ang meron sa isang tao. Body mass index, how you measure it is that you get your patient's weight in kilograms or in pounds over the patient's height in meters and you square that. Pero sa atin kasi mas uso yata yung pounds and inches. So you get your patient's weight in pounds and then divide that by your patient's height in inches. And then you multiply that with 703. So you get your patient's body mass index from that. May equivalent range siya kung masasabi natin normal, overweight, or obese. Pag sinabi natin sa underweight, ano ito? Normal weight, overweight, tapos yung Okay. obesity class 1, 2, and 3. Ang normal body mass index ay 18.5
to 22.9 for Asians. So, less than 18.5, that is underweight. 23 to 24.9, overweight ka na. 25 to 27.9, 28, yun yung obese class 1, class 2, and class 3. Yung extreme obesity, yung body mass index nila 30 and above na already. At sa inyo pong pag-aaral dito po sa Pilipinas, gaano po karami ang ating mga Pilipinong obese at severely obese? May data po tayo combined ng overweight and obesity already based on FNRI data in 2018. It was as high as 37%. Wow! So, we also use yung waist circumference at waist hip ratio. Base sa pag-aaral, mas mataas ang obesity kung babasihin ng waist circumference sa mga kababaihan kesa sa mga lalaki. Mga halos 30% sa mga babae, sa mga lalaki mga 10%. Kung waist circumference ang babasihan. It's an indirect measurement kasi meron iba sa atin malalaki yung mga buto. Kaya mas madalas na ginagamit natin yung waist circumference kasi mas nag-a-apply yan sa mga risk factors and doon mo ma-measure kung indirectly kung gaano kalaki ang abdominal fat or yung fat dito sa visceral area, yung mga tabang nakabalot sa atay, sa kidney, sa pancreas, indirectly sa puso, ganon. So ano po dapat yung ideal na sukat ng ating mga bewang? Kung ibabase sa inches, ang normal waist circumference sa mga lalaki ay 35.5 or 90 centimeters. Sa mga babae, up to 31.5, 80 centimeters. May mga comparison po ng data na nagsasabing mas malaki raw po, Dok, ang tsansa ng isang lalaki na makuha ang sakit na COVID-19. And then, ito pong study nga na ito ay may kinalaman po sa obesity. Is it an automatic risk or does it differ din po sa per person ito? Well, it differs per person, definitely. However, there is an association. So, base rin po ito sa different studies. It started out in China. Sinabi sa China na, uy, parang it's a disease of males, no? Maraming lalaki na mas naapektuhan nito at mas maraming lalaking namamatay dahil sa COVID. Tapos later on, na-realize sila that these male patients were the ones who were more obese than the rest. Base sa pag-aaral sa China pa lang, yung mga obese na lalaki, yung tinatamaan. So, yung mga risk of dying is higher by about almost 50% doon sa kanila. Pero ito yung may body mass index more than 40. Pagka na-combine pa yan sa ibang risk factors, yung chronic illnesses, halimbawa diabetic, smoker, mas tumataas ang risk. Kaya nga, medyo ini-individualize. Does it have something to do with inflammation na present kapag you are obese? May tinatawag na angiotensin converting enzyme. The more fat you have, the more ACE enzymes that you have. Ito yung parang gateway para sa virus ng COVID para pumasok sa katawan. Yung presence ng ACE na enzyme, present yan sa may lungs, doon sa mga blood vessels, no, sa lahat ng tao. Pero sa mga males, may added pa sila na sa testis. And another thing, syempre, inflammation. Pag obese ka, no, mas mahirap huminga. Actually, a lot of obese patients also have asthma. Diba? At saka yung may obstructive sleep apnea because of the fat that's deposited dito sa my neck area and then nagpo-fall back yung kanilang tongue at saka shortened ang neck nila. So, medyo mas mahirap sa kanila talaga huminga and a lot of fat na nakabalot doon sa may chest wall. So, medyo mas mahirap mag-inhale and then malaki yung tiyan. So, mas mahirap yung diaphragm bumaba. At the same time, increases inflammation kasi yung fat na pangit, ay yung visceral fat, yun yung mga fat na nakabalot sa organ systems, yan yung nagre-release ng mga inflammatory markers, no, that increases your risk for
diabetes, for depositing ng mga cholesterol sa blood vessels, etc. So, ang daming factors talaga pag obese. Sa inyo pong association, meron po ba tayong ibang findings na link sa COVID-19? PASO kasi works with the Philippine Society of Endocrinology, Diabetes, and Metabolism. So definitely when you're obese and diabetic, you are at a high risk for acquiring COVID because also among diabetic patients, yung tinatawag na ACE enzymes is also heightened. Kaya mas at risk po sila to get it, especially those who have poor glucose control. Ngayon pong quarantine period, Dr. Fohas, marami sa mga kapatid natin ang nasa bahay lang, kaya hindi maiiwasan po na madagdagan ng timbang. Pero although dapat nga mas marami tayong oras na mag-exercise, kaso ang nangyayari, mas marami tayong oras na kumain. Ano po ang inyong advice sa lahat ng ating viewers para mapanatiling normal po ang timbang at mabawasan ang tsansa ng pagkakaroon o yung mas mabigat na epekto po ng COVID-19 pag tinamaan ng isang individual? Sa Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity, we have this tagline, no? Mapasipa para sa kalusugan. Una, yung MOP. Yan yung tinatawag na mind over plate. You always think of what you are eating. Yung nasa harap mo yung pinggan, 9-inch plate, remember that? Kalahati nun dapat laging gulay. 1/4 lang nun yung carbs. Kung halimbawa magkakanin ka, take the kanin na may tinatawag na low glycemic index or yung mas higher in fiber. So usually this is brown rice more than the white rice. And then yung mga protein source mo, stick to white meat. Yung SIPA means short incidental physical activities. As much as possible, when you do something, make it purposeful. Halimbawa, maliligo ka na rin lang, gumamit ka ng tabo. So when you move your arms, you lose calories, no? Nakakatipid ka pa sa tubig. Next, when you are going out, you try to park far, a little far, and then para you can walk farther. And use the stairs instead of using the elevator. So those are short incidental physical activities that you can get into that you never usually did when you used to work. Thank you, Dr. Fohas, for joining us this morning. Marami po kaming natutunan. Stay safe po. Thank you so much, Cheryl. Mga kapatid, huwag po ninyong kalilimutan ang lagi naming paalala. Tamang kaalaman ang kailangan para patuloy na mapangalagaan ang ating kalusugan at makaiwas sa anumang karamdaman. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik pa ang Alagang Kapatid.